Surat Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Qul a'udhu birabbil falaq. Ipagbadya, ako ay nagpapakupkop sa Panginoon ng bukang liwayway. Min sharri ma khalaq. Laban sa kasamaan ng mga nilalang. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Laban sa kasamaan ng gabi o kadiliman kung ito ay lumalaganap. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. At laban sa kasamaan ng mga nagsasagawa ng karunungang itim kung sila ay umihip sa mga nakabuhol. Wa min sharri hasidin idha hasad. At laban sa kasamaan ng isang mainggitin habang siya ay naninibugho sa pagkainggit.